Kumusta mga katropa? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Ayan, so for today's video ay tugon po. Ayan, tugon. Tugon po sa isa nating katropa na nag-request na connection daw po from stator to CDI ng Smash or Slash Rider J. Ayan, 115. No? So, color coding daw at wiring function ng or connection from stator to CDI. So sa video ito, yan po yung tatalakayin natin, no? Tutugunan natin yung kahilingan ng ating katropa. Ayan, nandiyan po yung ating katropa. So actually, may nagawa na akong video nito, katropa, nung matagal na, no? Medyo clumsy pa tayo gumawa ng tutorial doon, no? Magalaw-galaw tayo. Yung iba, natuwa kasi hindi daw boring. Yung iba naman, nasad. No? Dahil nga sa pagiging clumsy ko yun, may nasabi ako dong words from AC. Imbis na battery operated, nasabi kong AC dahil nga, ayun nga, sabi ko kanina, naging clumsy ako doon. So, pasensya na po sa mga na-disappoint ko sa video na yun. Napansin ko na lang po nung na-upload ko na po yung video na yun. No? Pero, hindi ko na po tinanggal po yun kasi isang word lang naman yung nasabi ko doon. Pero kung susundan mo talaga yung color coding at wiring function din, swak na swak po yun. No? Kung paano po tumatakbo yung wire from stator to regulator, from stator to CDI, CDI to ignition, etc. etc. Kung paano po yung circulation ng battery operated ng Smash at saka Rider J115. Ayan. So, sa video ito, tatalakayin natin or tutugunan natin yung gaya ng nasabi ko kanina, yung request ng ating katropa na naandyan pa po sa taas, no? So, from stator to CDI tayo. Ito yung video na gagawin natin ngayon, no? Kasi yung stator po ng katropa natin ay 4 wire, no? May Smash din po kasi na 3 wire lang po. Ayan, gaya nito. Sample natin, 3 wire po. So, tatalakayin natin yan kung ano pinagkakaiba ng 4 wire sa 3 wire na stator, no? Ayan. So, wag na natin patagalin yung video na ito. Sa mga bago po dyan na ngayon lang po nakabisita sa ating YouTube channel, baka naman po pa-subscribe ng ating YouTube channel, no? Hit the subscribe button at bell icon para like ang updated sa mga videos na kagaya nito. At kung gusto mo lang naman yung mga videos about motorcycle na kagaya nito. At sa mga gusto magpagawa ng video, mag-request, mag-comment lang po kayo dyan sa ating comment section. Gagawa natin ng solusyon, gagawa natin ng paraan, no? Hanggang sa abot ng aking makakaya yung video mo. Kaya let's go! Diretso na tayo sa video. Pero bago po yun, let's go! Intro! Ayan, pero bagong lahat, huwag niyo pong kalimutang suportahan itong aking maliit na YouTube channel. Subscribe niyo po Papa Chad TV para like kayong updated sa mga new videos na gagawin natin dito sa ating YouTube channel. Ayan, pwede niyo rin po akong puntahan o sadyain dito lang along highway malapit sa amin. Mag-comment lang po kayo dyan at sasagutin ko po yung lahat. Ayan, so let's go. Umpisahan na natin to. Ayan. So, welcome back po sa ating YouTube channel. Ayan, kung nababasa nyo, Smash Rider J, battery operated, no? Based on request ng katropa natin, connection daw po from stator to CDI. So, sige, gagawan natin yan ng paraan, no? So, gaya ng nasabi ko kanina, meron pong stator na, ayan, ito stator na 3 wire. At saka may stator po na 4 wire. So, yung stator ng katropa natin ay 4 wire, no? So, doon tayo magbe-base sa 4 wire ng ating katropa, no? Yun yung gagawan natin dito ng video, no? So, sige, umpisan na natin to. So, gagawa tayo ng kunyari stator. Napasensya na, madumi yung ano ko, ha? Tsaka kamay ko. Ayan. Tsaka madumi rin po yung, ano natin, sinusulatan, pasensya na po. Ayan. So, ito yung stator mo, no? Mayroon po yung 8 na ano, no? Ayan. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mayroon po siyang 8, ayan, no? Ayan, so ito po. Ayan, mayroon po siyang 8 na coil. Ayan, so yan po yung stator mo, no? Sample lang po ito ng stator. Sa stator mo, may makikita ka dyang wire na kulay, muna dito sa taas para makapwesto tayo, no? Meron po dyan kulay yellow, no? Kulay yellow. At saka kulay white na may guhit na red, no? So, yellow at saka white na may guhit na red. So, yung yellow, ito po yung yellow. Yellow at saka white na may guhit na red. White, red. Papunta po ito sa ating regulator, no? Sa ating charger, no? Papunta sila sa regulator. Regulator. Or charger. So, yung hinihingi mo sa aking
connection idol is from stator to CDI, no? So, kung mapapansin mo na lang to, itong yellow at saka yung white red, papunta po ito sa ating regulator or charger, no? Ito, yung kulay yellow na yan at saka yung white red na yan, papunta po yan sa charger, no? Sa voltage regulator, no? Yung matitira daw po sa stator mo, kasi apat yung wire na ng stator mo, di ba? Nandiyan po yung green na may guhit na white, tama ba? Green siya na may guhit na white, tapos blue na may guhit na yellow. Yun po yung pulser natin, no? So, dito tayo maglalagay ng wire naman. Ayan. So, green siya. Tama ba? May green ka ba dyan? Green siya na may guhit na white. Ayan. Then, yung isang wire na naan dyan, at blue siya na may guhit na yellow. Tama ba? Sundan mo siya. Blue, yellow. Pasensya na po sa penmanship natin, ha. Pangit. Ayan, so papunta yung dalawang ito sa CDI kasi ito po yung pulser ng ating stator. No. So ito na yung CDI natin, didiretso tayo sa ating CDI. No? Mabilisang tugon to sa CDI ng ating katropa. Ayan, so kung mapapansin mo sa CDI, ito dito po sa part na to, dito yung ini-insert, no? May kita mong may insert na, no? Ganyan po yung forma niyan, no? Then sundan mo na lang po yung wiring na ito. Makikita mo dyan, may 5 kang wire sa iyong CDI, tama ba? Ayan. So sa iyong CDI, meron po dyang 5 wire. Ano po yung mga wire na yan? So ito, yung wire na ito, dito sa side na ito, papunta to sa iyong ignition coil. Ignition coil. Ignition coil. Ayan. Papunta yan sa iyong ignition coil. Ha? Yung kulay niyan, white, blue. White siya na may guhit siyang blue. Yan po yung kulay na papunta sa iyong ignition coil, no? Ayan, so sana nasundan mo yan. Then, itong sinasabi kong pulser na ito, mga katropa, no, dito sa part na ito, no, ito po yung ating blue na mayroong guhit na yellow. Ayan. Blue siya na may yellow dito sa part na to ng ating CDI. Ayan, ito po yung positive ng ating pulser. Yan, sana na susundan nyo siya, no? So, yung blue-yellow, positive po siya ng ating pulser. Dito po siya sa part ng ating CDI. No, ito namang part na ito, ayan, papunta to sa ating green-white. Yan po yung negative. No, siya po yung negative ng ating pulser. No, so sana nasundan nyo siya, no? So, bali, from stator, yung dalawang wire, kasi 4 nga, sabi mo, tropa, yung wire ng stator mo, yung dalawang wire, yung blue-yellow, papunta sa yung CDI. No? Dito sa part na to, sa taas na to. No? Katabi siya ng may wire dyan na black, na may guhit na white. Yun po yung ground. Black, white. Meron ba dyan, di ba? Black siya na may guhit na white. Siya po yung ground ng iyong CDI. No? Ayan. Magkatabi po yung ground ng iyong CDI tsaka sa positive na pulser mo, no, na galing sa stator. Blue, yellow, positive ng pulser. Dito sa side na to, magkatabi sila ng ground. No, so ano na yung natitirang wire dito ng iyong CDI? So ito po ay kulay orange. Orange. Ayan. Orange po siya. Ito po ay papunta sa susi, no? Ito ay accessories. Accessories po ito, mga tropa. Accessories wire. Or papunta po sa ating ignition, no? So, orange po dito, bali ito po yung magpapasok ng positive na 12 volts sa ating CDI para gumana. Ito yung 12 volts na positive, ito naman po yung kanyang negative, no? Then, ito naman po yung maglalabas ng kuryente papunta sa ignition coil. Then, from ignition coil, papunta nga sa iyong spark plug. Then, ito naman po yung positive trigger, yung mag-trigger ng yung CDI para malagyan ito ng kuryente, no? Ayan, so ito yung trigger sa yung CDI, no? Then at the same time, ganun din po yung ground kasi mag-partner po sila. Ayan, so ganyan lang po yung connection na tropa from stator to CDI. So, paano naman po pag 3-wire? No, sa 3-wire may pagkakaiba. No? Yung pagkakaiba nila sa 3-wire kasi wala na po diyang green na may white papunta sa CDI. So, bali ang siste ay ganyan na po. No, wala itong isang part na to rito. No, kung mapapansin mo, wala itong part na dito. Pero kung may CDI ka na ganito, yung gamit mong CDI, meron po siya ditong green-white sa iyong
terminal, ikabit mo na lang po ito sa ground. No? Ikabit mo sa ground, no, sa block na may guhit na white. Kung meron po siya diyang terminal dito. Pero kung wala, no, huwag mo nang pansinin yan. So mag-focus ka na lang dito, kagaya nito. Ayan. Wala po siyang green white diyan. So blue lang siya na may guhit na yellow, papunta lang po yan dito. So yung ibang connection, walang problema. Dito lang nagkaiba sa 3-wire, no, at saka sa 4-wire na stator. No, ayan. Sa 3-wire, isa lang po yung papunta sa CDI, yung blue, yellow. So sana nakuha nyo yung pagkakaiba ng 3-wire na stator na papunta sa ating CDI, at saka yung 4-wire. Ayan. Okay. So sana na-explain ko siya ng maayos sa inyo, mga katropa. Sana na intindihan mo, katropa, yung ating wiring connection, no, diagram from stator to CDI. So maraming salamat sa panonood at pagtangkilik ng ating video. Ayan. Yun, no? Ayan, mga tropa, sana nagustuhan nyo yung ginawa nating video at sa nag-request ng video ito, sana nagustuhan mo yung ginawa ko at may natutunan ka rito. So sa mga nagpapagawa nga ng video dyan or may katanong about motorcycle nila, mag-comment lang po kayo dyan sa ating comment section at gagawan ko po ng paraan na magawan po yung videos natin. No? So next video ko, kasi nandito na po yung stator na ito, no? Abangan nyo, share ko sa inyo kung paano i-full wave yung stator na ganito, kasi pag yung stator na stock ay naka half wave pa po yun, no? So share ko sa inyo kung paano i-full wave yung ating stator, no, ng ating Ishmashi. Ayan. So sana nagustuhan mo, katropa, yung video na ginawa ko. Sana tangkilikin mo yung iba nating mga videos dyan, no, ating channel na ito. Ayan. So bago matapos yung video nating to, humingi po ako ng suporta sa inyo, na suportahan nyo naman po at panoorin yung mga parody video natin dyan dito sa channel na ito, no, sa Team Sangkay, no. Yan po yung collab channel namin ni Angers TV. Ayan, si Angers TV po, siya po yung madalas kasama ko sa mga parody video dyan sa Team Sangkay. Sana suportahan nyo po kung gusto nyo tumawa, no. Marami tayong mga videos dyan na kwelang videos, no, na pampasakit ng tiyan. Sa nag-request, sana idol ay natugunan ko yung request mong video. Ayan, sa hanggang sunod nating video, mga idol, mga paps, kaya like siya nasabi dito sa ating YouTube channel. God bless po, thank you. Tapos na tayo dito. Ano ba? Peace yung... What to do with that big fat butt?